Inflation is the rising of prices of a certain good and a service. Inflation causes the purchasing power of a currency to decline. Inflation, if not treated properly, can destroy a country's economy. The Philippines' annual inflation rate rose to 6.7% in September of 2018 from 6.4% in the previous month, and compared to the market expectation of 6.8%. It is the highest reading since 2009, and it is due to the surge of prices in food and transportation. Now, the question is, who suffers from inflation? Lower-income households tend to experience higher inflation rates because everything that they buy is getting more expensive, while higher-income groups are not that affected. Inflation is a national concern, for it does not only affect one aspect in our country. Hence, it affects the whole country in general. It could be felt not just by the underprivileged, but also the ones who belong in the upper class. The current economic status of our country is slowly depleting. Why? It is because of the high market prices and the demand of the people decreases. If the same problem will occur, this will be evident in the future. Everyone is affected by this issue, but it can be deeply felt by the marginalized. It's because the prices of the products is increasing while their income stayed steady. So they will not have enough money to provide to their other needs. The government helps the society by implementing 4 Ps. This is given to the people who are unprivileged. With regards to the school, they provide knowledge and offer scholarships for the ones who cannot afford to pay high tuition fees in exchange for quality education. Moreover, as a person, I can impart knowledge to my family and friends regarding choosing needs over wants. So we're here to interview some maybe students who are now taking up subject managerial economics, and we're going to ask them questions about inflation rate. And our question is, how does it affect our country's present and future? Sa kasalukuyan, inflation rate ng Pilipinas ay nasa 6.7%, kung saan ito ang pinakamataas na inflation rate sa loob ng 9 na taon. At para sa akin, ang inflation ay kung isa akong mamamayang Pilipino na ang basket ko noon ay napupuno ko ng ganitong halaga, isang malaking halaga. Ngayon, paunti na lang ito ng paunti sa pagtaas ng inflation rate. Sinasabi na ang inflation rate ngayong taon ay dahilan ng pagpapatupad ng train law na kung saan ang train law ay gagamitin para sa Build project at isang centralization of Manila. Sino mauna? Ikaw na, Michael. Who are the groups that will be most affected by inflation? Sa tingin ko, ang mga pinakamaapektuhan ng inflation ay ang mga nasa pinakailalim ng ating lipunan, yung mga pinakamahirap. Dahil nga mahirap na nga ang buhay nila, pinahirap nyo pa lalo dahil pinataas nyo pa yung mga bilihin. Kaya ang mga magiging pinakamaapektuhan yan at mga pinakamahirapan dyan ay yung mga tao na nasa naghihirap na kahit nang wala pang inflation. As I stated a while ago, mga negosyante ang maapektong grupo dito. Bibigyan sila ng mas gusto niya ng gumawa ng sarili niya ng negosyo. Pero gaya naman sabi nung isa, si Michael, sabi niya naman na ang mga mabababa naman sa lipunan ang maghirap dito dahil tumataas yung mga bilihin nila. So sir, first question, ano po sa tingin niyo yung simplest definition of inflation? So yun nga, inflation para sa akin is yung pagtaas ng bilihin, general increase of prices of commodities and services sa isang bansa. Paano sir yung inflation naging national concern? Kaya lang naman siya naging national concern kasi masyadong mabilis yung inflation, yung rate ng pag-increase ng prices. Hindi inaasahan ng mga tao na biglang magiging ganun yung dagdag sa
prices of commodities at saka services natin. So yun. Kaya siya naging national concern. So sir, with that being said, ano po sa tingin niyo yung effects niya sa ngayon, yung sa present and sa future ng Philippine economy? Well, actually, maganda yung effect niya, magiging effect niya in the future. Sa ngayon, siyempre may hirapan tayo kasi kailangan natin i-slow down yung spending pattern natin. Knowing naman na mga Pilipino tayo, mahilig tayong gumastos, kaya lalo na kapag may pera tayo. Hindi tayo sanay na nag-iimpok ng pera kasi yun nga, parang nasa nature natin as Pilipino na kapag may pera tayo, gagastosin natin agad. So, tandaan natin, spending drives the economy. So, mas lalo tayo nag-i-spend, mas lalo lang mag-increase yung prices natin. At mas lalo kayo nag-i-spend na patuloy, di ba, nag-i-spend, mas mabilis ngayon yung pagtaas ng prices ng commodities na hindi na makakahabol ngayon yung mga normal na individual na yan. Yung future effect niya siguro, in the long run, yung mga tao matututong mag-save kasi ngayon, dahil yung mga policies natin ngayon is to contract yung economy natin para hindi ganun kabilis na or makahabol yung mga tao sa increases ng prices and commodities natin. So, Sir, knowing that, sino yung most affected sa inflation? actually kasi depende yan eh. Dito sa Pilipinas, ang pinakakawawa sa atin yung may hirap. Yung mga nasa along poverty line or yung minimum wage earner. Kasi in the first place, yung mga middle class naman, kaya nilang ma-afford yung goods and services na kahit tumaas ng price. Kasi knowing na yung sahod nila, hindi naman ganun, nag-increase ba nga yung sahod nila. So, kawawa yung mga nasa laylayan kasi habang tumataas yung prices ng commodity, ang ma-afford na lang nila yung mga talagang mumurahin like instant noodles, corned beef or something, na mga delata. So, mas lalong mahihirapan silang itaas yung standard of living nila imbes na sabay-sabay tayong umaangat. So may maiiwan parang. So sir, for the last question, ano po sa tingin niyo yung magagawa ng gobyerno para mapigilan or at least para ma-slow down yung pagtaas ng rate ng inflation? Actually hindi natin mapipigilan ng inflation, no? So yun nga, mababagal lang siya. Kasi tandaan natin, inflation is good kapag yung credit rating natin as a country na babayaran natin. Ang problema dahil nga utang tayo ng utang, tapos di naman tayo nakakapagbayad, puro tayo gastos. No, parang isipin mo, ikaw as student, nang utang ka ng pera sa ibang tao tapos hindi mo naman siya binabayaran. So ang dating nun, dahil nga sa future kailangan mo nang magbayad ng utang, ngayon lahat ng napoproduce mo, lahat ng income mo, mapupunta na lang sa utang. So kawawa yung future generation kasi ngayon, tingin ng government natin, maganda yung epekto ng pangungutang kasi nga may pera tayo. Ang hindi nila nakikita, yung pera na ginagastos natin ngayon ay hindi natin pera. So,